Lady Santos and family, Lady Portugal and family, Amin Palo and family, Lady Paras and family, Gana Paras and family, Linda Passion and family, Lady Peñalosa and family, Pilar Fernandez and family, Roma Catalina and family, Carol Malulu and family, Buong Thailand and family, Rosie Macampo and family, Lena Rose and family, Lady Passion and family, Marie Lopez and family, Paul and Rose Lopez and family, Anne Speza and family, and Anna Salve, Thanksgiving and Julia, Linda and Steve. Pagdating ng Salmatan, Pinadoni, Keberganan, Rosie Ocampo in her 80th birthday. Delma Torres. Pagdating personal na California, Jeanette and Lady Agustin, Arsenia, Wilfredo and Fanny, Roman and Roger Calo, Andrew Sanidad, Rhea Ocampo, Camondo Elementary School, teachers, Nay Sebastian Anlas, Everly Mayale, Mother Stella Salve, Camila Morales, Jane and Evelyn Morales, Diane and Agustin, Sian Flores, Gabriel Agustin, Emmanuel Manasala, Paul Joshua Aquila. Pagdating na ibang kapatid Francisco Pulo, Enrique Agustin, Alonso Ocampo, Narciso Bayam, Pinti, Enrique Pineda, Fernando Santos, Alan Siclat, Wilfredo Malyari, Pat Campos, Mayra Picuin, Lita Parram, Miguel Pinagoro, Belen Caras, Dilma Resurrección, Cecilia Rosario, Linda Vizcaino, Linda Santos Agustin, Ron Margalao, Oscar Lopez, Jeff Senegal, Ana Ibarra, Rene Fernando, Justine Madrid Santos. Di ka mag-anak at nakaliburan ang masjid. Kailangan ng kapayawan ka rin kapatid, kamamiyang nangyay. Eduardo Guerrero Jr., Mercedes Mahamay, Mario Padullo, Benjamin Laksamana, Federico, Natalia and Ofelia Casion, Kating ng Calagone Laboratorio, Kersi Caloko,
wala naman sa kaya na ito. Kaya dito Ruben siguro, pinasa na ng relibutan group ng Moses of Elijah. At mas mahulaga, ikmalala para lagi ng Isus tindas na ipangay ko ng ipangay. Kapatid, potang ikakasala tamo, pinasa na kayo magbibigita. Potang pagkanya-kanyata. Dapat tamo yabe-yabe, lalo na rin malaki kaya katapos na utulan tamo. Bantang kaya naman, kayang luwan, hindi ang pagkapagsubuhan. Haring panong ikasala tamo, at dadayo tamo sa kita ka rin liwa, mangyatang kapatawaran ng Diyos. Itaan ko, magpupusal ko. King Diyos na may bayang dugo, at kaya ito patal, tuloy niya sa aking tina, kinisip kaman o dapat, at kaya ito ang paglaan. Tuloy nila ita na ipupo ang Santa Maria Magdalena Virgen, at isang lang ang nilalang po ang santo, at kaya ito patal, ipanalangin dugo, King Diyos sa ilunang. King Diyos na may bayang dugo, pakululuan ng tao, ipagpatawad na rin kasalanan tao. Kailangan ang kakisan ng ibigay sa lahat. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tayo. Alam po di kaya tayo manalangin. Si Bandana di kaya tayo intention. Ikpaning sa kaya alam mayakin ay nino ni pamakayo na yung kapat naganapan ng kaya at tingalan hanggang katutuan. Ibukulan mo rin puso mi iksiwala ni kaya kanamana at ibawa kami ing amano ning dalumdum at tatakam king panimalman. Ibukulan mo ing sana ring matami bat atakalan miya ing anak kong mamaos kaya kami king kapanisyan at pamagbayong puso. Uling mabibiyat magari, magabat kingalangan. Amen. Mama Martha Nicole, King and Brody, Genesis.
Matipatipi, uling penituan, amano negino. Salamat ng Diyos. Lumakad po pinarapaling dino, pinlabot na rin pagi. Lumatag yung pinakapaling niyo, pinilawar sa inyo. Akong penaligan, ang yamang akong sinabi, lubos kong nilongkong ng kasakitan, panandamaling ninyo, nung inetong sa rin ni Malena, Mateo. Lumatag po pinakapaling niyo, pinilawar sa inyo. O Gino, ako inyang talasuyo. Susuyuan ka ba? Ano mo ay papayuyo na teka ni kapunin. Di kamatayan niligtas mo ko. Kaya ako ilawon, ay hindi kapasalamatan at ang pangalan di kako manalangin. Lumatag po pinakapaling niyo, pinilawar sa inyo. Di kako pangako pigilo, kako lang tukaran. Di kagipunan ni Terat ni Valero, di santuario ni Templo, Karin, Jerusalem. Lumatag po pinakapaling niyo, pinilawar sa inyo. Papamasa ni God, isulat ng San Pablo, Maritao, Roma. Noong Diyos at siya'y panitao, nilupot ang anak at yakatao. Pati na ang sarili ng anak, nenepay pasubatan, nene pinaunin para di kakayat ka. Nung pati anak na pinili yakatao, ipagkaila pa kaya yakatao, inano ang malyan ay pinala. Niluing makakaparsala, aring pinili ni Diyos. Nung ni Diyos mismo, pepayalanan ako sana. Nilupa ni mga yalo na rin. Ni Kristo Jesus kaya, aliwa, emo in meteyo para niya matapos. Sino priya ng mga meteyo, at at suya ng wala ng Diyos, at mamilang niya para niya matapos. Amano ng hindi. Salamat ng Diyos. Salamat. Merong gabiya, ipatimas lang gabiya, imetong asiwala, ngana. Itiya ang anak kong tutong pakamalan, alubos kong kagulan, pakiramdaman niya. Inilupa na si Diaperena. At ang rin. Pamamasa ni may pabalita at pagkat sa Marcos. Ligaya ito, o Iparating na ita Jesus, bigyan niya mata sa bundok. At kabuti inala ni Pedro sa Santiago at Juan. Samantalang makalawel ang kaya, ikitin maniluwais ke, imana na may masakit puti, at niluman na napaputing makanya. Kanina po rin hindi tatlong alagad ikitay Elias, ang po ni Moises, makipagsalita na kay Jesus. Nga ng Pedro kay Jesus, Maestro, maya pinggit itanao.
igawa tatlong tolda, meto para Keka, meto para kang Moses, meto para kang Elias. Di Pedro ang konting kayabe na alagad, mitakutan na, emunan, niya naman balo, iksubatan sa piyan. Meto abiga, litoya, lidungan nila, pedaludok. At meto kasiwala, iba't igbiga, anak, itingan ako kaluguran, pagkiramdaman niya. Kanisa po rin biglalawin na yung makapadulog, dapat nalalagigit doon na yung Jesus. At samantalang pumundas na bundok, may quick na pinagbili ni Jesus Karela, ay yung pangyayang kanino man iniidyo. Hanggang inganak ng tao, ay Jesus tingin. May bigod na yung panabili ng Jesus dapat. Ilagay kami sa benda, di may palayanin. Kahit kabalugan ni sabihan ipang yung digme, kapatid di may pabalita, di ka kakaligtan. Kaligaling ka, nakakawala ba ng Espiritu? Kaya pa rin ito. Long time. Bakit? Ito po binabasa ng Propeta Pagkis. Ating po baba, iba sa Amerika. May po yung isang baba po, Amerika siguro 1973. India Garden, 1974. Nagkakaroon balik na yung iba ko, iba sa Amerika. Kiri na akong balik. 62. Entonces, kaya pena, may rato niya po Amerika. Kaya naman sa ba't balik is? Hindi si Bayo Bayado, kumabalik. Pero ako niya kung galing yung bata ng Amerika. Eh di balik na ako, doon na Pilipinas. Secretary, kaya di naman ako. Muna yung asawa na bete, yung YouTube. Pero yung anak, yung Amerika. Isa na doon sa seminaryo, mga esekto seminaryo, pari na ako. At hindi na ako sa hospital ka na ako. Hospital San Fernando. Na ikayin ko yung Father Teo Gala. Ako yung Father Teo Gala. Punta ako kung kayo yung hospital. Papapagpahin ko yung baba yung wala yung kayabe. Eh, may pwedeng tagtapat yung hospital. Kung yan din mo. Tuloy ka. Ito nga may pwedeng tagtapat yung hospital. Kung yan din mo. Papapagpahin. Usually, yan dapat siya. Manigay. Siguro kaya ka hospital, kapagis dito. Kasi baka living visa na sa Uro Amerika, kung hospital kayo katili, muli kayo katili. Yan yung Pilipinas. Kaya malanyarin natin. Kasi rin pinausap na ako ng hospital eh. Ako ba niya sa hospital ako dito? Kasi Rupes, hospital ka ba? Salihan ako lang yung kanapata. Kaya salihan ka ba? Pero ako kaya ba? Tuwing na. O ito po yung mga isang Pilipino. Punta na ito tayo yung masakit na kami dyan. Panayanin na kaya. Kaya tayo po pag di kong insurance, di kong pera, babae na rin. Burita ko na dita kaya. Lalo na punta na masakit yung kaya dadala. Masakit yung kaya harap at tinuloy na hospital niya. Tinuloy na masakit na pala yung baba. Pakanya niya na ako yung Evangelion tama. Yung Evangelion tama yung context ko na malapit din darating Jesus lumubog yung Jerusalem. At ikabalugan ng Jerusalem, pakalino niya ka rin delegado niya. Mapali naman na kayo. One-tenth niya ka rin, dahil naging mga kayo. Kaya pamatawal na. Kaya yung isa rin, dali ba ganyan ang tutulong ng Moses? May tuloy yan, parang naling sabang. At karin, parang may nakatapot. Delegado yung Vienna. Kaya sinabi ng Arakay Disipulos, malapit din pa ito, dapat lang, ibisa lang, pakulakit ko sa pader. Yung pag-irin namin, siyempre, pagpatunta ka, nakakaputan na naman. Pero nang iwan ng Jesus,
panahon na yun eh. Tingin na rin, kaya kamalapit kayo. Ni Pedro, Iwan, at Santiago. Yung ako lang po rin yung tunay ni Inner Circle. Wala po rin naging Christodis na. Marami nung nabi eh. Sidekick na lang. Bali po na. Nagano ka ng Station of the Cross. Nakatunin the garden. At mga ni Jesus. Ting kaptitin ko ni po. Kapag mga niya, hindi mo rin ang lugar. San Pedro, Juan at Santiago. At yung nag-misa natin yan, binyaya na ito, kasi kita ka na. Sabihan ka, hindi mo rin ako pumunta, pwede rin ka na. Pero may tayo pa ulit. Inintingin na. Ni Pedro, ni Juan at Santiago. Makanya muna mangin. Pwede kaya, kotak kita harapan ka sa akin. Managang tama. Ito, managang tama para tumangkulan. Pero kung paano kumapilili para bulabagin. Lenyan mo kemi, kaya ganyan man. Elijah, Elias, apoy Moises. There are figures of the Old Testament. At yung mas wala lagi, at yung impact. At yung pakayatunan ng impact, which is very rare in the New Testament. Dindang ni Moses na, hindi ka na anak. Pakiramdaman niya, this is my beloved son, listen to him. Kaya kayo po, maparang ko masakit o di na ko mabaya, makalaan mo yung alam ko sa di kayo magtitilit o masarting ang imong mayamin. Yan ako bayan mo opera, kaya kung ako dili, ako magmaneho. Ako dili mo kay kwarto, kay masakyo, kay masakyo, o kay seminaryo. Ako dili mo kay kwarto, usako, ako dili mo kay kwarto. Pari na ako, pati kami kwarto. Pero balik po, yan ang miyatake ko, may stroke ko, may hospital ko malapit, may ICU, may ako wheelchair ko. Balik po, pinuli ko pala eh. Kasi bigyan matutod yung ako. Kasi bigyan ko matutod yung wallet ko. I don't mind. Balik po bakit? I needed them. Ito ang masakit ito. Kurikot yung kayapin. Anak swel po na yung mga kanilin. Sabi nila, masakit yung masakit. At mas masakit yung masakit po naging kapatid. When you are alone, facing it. Kanina yung masabi natin, basta your loved ones, your family, people who matters, people important to you, they are like your buffer zone. Balik yung buffer zone. They take the impact. Yung buffer zone, ano ba na yung kotse? May nakita ko po kotse, at yung mura yung kotse. May nasa tila buffer. Buffer. Kung yung sabihin ng buffer, kaya nakarap, buwatan may pangdayo. Bisa niya matigyan. Kaya po, sa kayo, ibang tayo, kaya di ka naurungan, kaya urungan na ka. Labi niya, ewan kung puruan yung katawan. Ewan masira na rin makina. At mas importante, makasakit, impiyan na rin ang susunod. Protected. Matanda, buffer zone. Watak tingnan malugod. Malugod na rin ang anak ng gaya. Pagkakalugod yung pagkakapatan. Perpo. Community tap kaya tingin balik kaya Ramsinas. Malakong pertama. Watak nating malyari. Sakuna. Problema. Krisis. May sakit ko. Nagyan na ng mga problema. Ating sasabot. Ating sasagka. Nagyan bibang natin kaya mga puruhan. At yung ating nanayabi sasagka para kayo. Kita po mayaw. Anak sakit mo na masakit ka, kaya matigat gilid. It amplifies the pain. Masakit na rin ka,
Ito, lumati ko, kita ka, pag inagin ka rin kapatid ko, kita ka namin sa mga santana. Bakit po? Kung tapos nangyari, hindi tumasaan. Dito ka Facebook ng New Zealand. Hindi tumasaan, sumaklolo kayo na, emergency ng Indian. Dito ka naluran ng USA. Ano nagsibig mo ba na eh? Nagkatupa na ito, kapatid. Kaya kaya at kaya mga kalau pa Yesus masak kami kami masakit, pero ay mga pinipili. Tatwa po, pwede pa na nagsuha pero wala ka rin. Yung makita, you are present but absent. At dito ka nabawa, ipetlo. At chula, pati ka na present. Bakit? Ipinagat na dalawa yan toldo. Let us make pretense. Gawa tao ng toldo. Meron para kayo, meron para kang Moses, meron para kang Elijah. Pwede pa na tumagin, pero hindi ang bigagan, alaki. Halimbawa, inisisipa. Pero isipan mo, liwanag ng isa. Kung yung panay tumagin ng isa, iisipan mo, tagay ng nagawad. Makababalik na lang ang imanan ko, o naman bukas, ngayon ganun mo siya, ng kolong-kloran, may present. Ay, luluto kaya, dadalagan ako, kakala, kasi may malim eh. Makalaki na yung malim eh, pagka tigaliban na kami. At yung mga pero, ala ka, pwede pa lang. You are here, but you are absent. Kalupa ng Pedro. At yung pero wala, nabigagan ka, at ang toldo. Pwede na ito kabalik. Pero wala, kasi mo kami isipan, inegosyo mo yan, pwede mo. Iisip mo layo. Dengan na kailan yung panen. Dengan na panyanyanan mo na chula pero lalo. Bakit na chula pero tinagay po ang yan yung makakalaki. Pag-wento ka ay nakakaroon naman. Ano? Yan. Diba? Kailan mo makalaway kayo, kinalalaw kayo. Kuya, minsan nagparang kayo ng mga restaurant. Pate, at sumi ilola ni, ba't siya bro, kailan mo yung panen niya? May kaya bayan mo kami, kilala na kayo, kilala nyo, mga bayan na kayo, pinala mo lang. Mama kami kayo ng restaurant, round table yun. At ilang meto ka na, kaya kataboy. Kapag mama niya, at inyagin mo. Kapag mama niya, makalaway niya, kaya kaya smartphone. Kaya pa susubuan niya. Huwag subuan niya ng Japan. Sabi ko, paborito yung mga nila namin, kesa nila ko, makalunos, atsuya pero alayo, present ka pero absent ka. Bayo ulit na kaya yung mga na video, dinana any, huwag ang lahat mo lang makalagay kayo ka, they feel less compassion for others. Bakit? Kasi ito, di-control nito eh. Di-control. Pwede pa na ito. Pwede ipalitan eh. Parang mga tao kayo ng mga pwede pa na. Sasabihin mga pwede pa na. Kesa kami saka. Diba? Kaya may tao pwede may palitan. Pwede palitan. May mababalo ka. At hindi ka pala kuya kayo pero layo. Pwede pala kalupa ng Pedro, tigalan na, di ba? Ang layo. Kaya dito sana, gawin pa rin grasa ng pangyayon na. Huwag ka na tsumat, huwag na kapit pa. Katatuloy niya ako po yun eh. Muna man sana, ikirap ako pamandanangin. Karanasan niya naman ikirap ako, pangyayon ng Diyos. Natulaman ako. Ikanong Evangelyo natin ngayon, it's more of a description of the deep prayer of Jesus. Ane, kalalaw, mananang Jesus yung mundo, na wala mo, sabi na ni Moses, wala mo kayo niya naman ni Elias, at wala mo dala naman niya naman in Moses ng impact. That is also deep prayer. Minalangin na kayo na wala mo, sabi mo niya naman ni Naong Ginoo, kaya makapyak ka, na wala mo kayo niya, kaya Ginoo. Ito ang karanasan ng pamanalangin na malala. This is deep prayer.
experience the presence of God. Kung takalala ng manalangin, kalupat ng Isos, wala ang tulad naman ni Elias, ni Moses, in Joseph pa, Let this be our experience. Let this be our good news. Pwede na po kundi ng assignment. Assignment. Number 1 assignment. Adwa lang po. Yung muna kong assignment. Pilihan nyo lang ang gandang tao kung hindi mo kayarin. Huwag ang ating nadadalan pasakit. Huwag ang ating nangarapan sa kahayan. Pasawag ko. Kaya naman yun eh. Ngayon, kaya kung sinabi, kailangan ko lang mamimili ko eh. So, ba't mo ba check up ko? So, ba't mo ba ito problema? Nagyari ko na ako. Marula bagay po ito. Eh, kung mamarap yung problema yung hindi yung dili, hanggang nag-iwi. Ask for help. Anak mo marap yung magkasama. Kaya sabi, ngayon ba? Ngayon mo mas regular yung importante ng kayamin. Pwede mo muna taga-assignment. Ipapili mo, balupan ng Jesus. Pilihan nyo natin nabi yun. Then Jesus, pilihin na natin Andrew, Pedro, Watson ka. Eh, na naman kung tingilan ka ng nabi ng doon. Magulo lang rin ng doon. Magulo rin ng doon. Andrew lang ang tingin. Ika sabi namin, kung sa po yung lagi, ako yung pa. Eh, kaya sa Sibyan ako, ipakasay lang mo. Eh, irin. Kaya problema natin pero yun. Pilihan nyo na natin ang people who matter most. You don't have to be a friend for everybody. Therefore, o katong-assignment. Can you be present for another person who may need you? So that their fear can be transformed into courage and their hesitation can be transformed into determination. Pwede kaya pati naman kailangan basket here. Babayad ka sa dalaga, ipatay na yung sao. Okay natin yung problema ka rin anak, o kabiyaya. Punta lang ka eh. Kaya pa kailangan resolve niyo yung problema na you don't have to solve their problem. Yung masakit ka, kaya mo kailangan tuluan, pero at least do ka. At itang pakay do mo, para mo na pa magbayo ka na. Ayaw iwan, yung babayan. Hindi ka lang mayang pabalitan. Hindi palagkat ng Diyos kaya tayo po mapilipin. You are never alone. Diliduling pagpanera, panibala ng Espiritu. Nakakatapo po, patipas po kaya, kaya tapo ng dalpantaya. Linalangin ba na kaya? At kahit gusto mo nagmasusto mo dito ka, kaya hindi mo kaya nagdadala ng Espiritu, libahin ang Santa Maria Virgen. Pinasagalan ng Payo Poncio Pilato, ni Bago Pintus, Media at Mitos Cruz. Hindi kaya kalimete, hingkatulado si Lubiang Pele. Kaya paitasipan mo ang kaluluwa ng Joseph Pangkalimayan ito. Iba't naging matalian ng Keti, paano kung kalimate ang kopya natin. Sa asukan tayo po, King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Católica, King Tansa Martin Santo, King Pangkatawad at Kasalanan, King Tansa Birang Epe, at hindi Alanda, Amen. King Diyos, pasubilir. Hindi yung ay bibitasan ay ba't ingat ito at di kaniting kalam at anything yan hindi lumang naibiyan ng kikatawa. Na pwede ka sa patayan, manatangin ang iba, ngatang kung mag-ibang pagramdaman may hindi kang balayan o yun. Para ni kapanaligan ay Diyos, malapit niyo pinakatama at ang tiburin karimasol ang malungkutan at sablatang kapagsubukan. Manalangin ka at itinun. Para itetagan at katapatan, banalan ang upas, galawan, matulid at mayap, agyang po ng nangailangan, marabul, apang kapilit, manalangin ka at itinun. Para ka rin makabuklat na pusong gamat, ba't sumabog ka sa blang daralang kasakitan, manalangin ka at itinun.
Ginoo matiga ing panig ni imo lumamarket. Ing anak mo manigabu para kay kami pagramdaman kami at pagramdaman ni ing men kapilaran. Jadi adon ni kapaglaran Kristo Ginoo. Amen. Malalaki ko kata banda ni kaya ang tao. Matagap na rapat ko sa sipang may bayan. Kaya pangasabi ni ikaw sa ligaman mo, ikaw po rin sa ligaman ni Eden, hindi akahan sa sasala ang mabiling sa atin. Mapagpadala ng Panginoon ng Ginoo na tilagang sana titing ang Kristiyang kasalanan mi. Bagay makapagsadyang ng masusi ipakan yung limin. Itiadon mi kapagdatan ng Kristo ang Ginoo. Amen. Ing Ginoo manatili ang kayo nga. Kaya ang pinuri, Iyan tayo rin puso. makaya ang pili, Pasalamatan tayo Diyos sa ipita sa dapat at patuloy. tunay min karapat dapat at patuloy din pasalamatan naman parati at umang tayo tuwing pa Diyos ang nangagal lubos mo yung kapapalatan ng Iso Kristo ang Ginoo. Ikbanal ng bundok bidalan na ikayang ligaya araw na ikayang nalagan. Si Jane makakaya kami lalangin ng kamatayan. Nasaan ang ituro kapilanman ng batas at ng propeta ng Moses at Elias. Ipangakong Kristo kailangan niya tumalan kasakitan bayan nila sa pitigaya ikayang pamamibigin. Kunitita ka beling sa Blancoro ringyan ka rin banwa daralipikit gaya ng pag-abay ng lakot ng lapak may ang kuliang kaya at namin ang kakat. Hosanna, Hosanna,
kaso disipulos na nagkapagiging ko at ka hindi ka na ako katawa na bitaw para kayo. Makanyan mo naman kayo pagkabulan ng waling kalis pagkabayang kayo pasalamat kayo. Binyan anis ka rin kayo disipulos nagkapagiging ko at pinugko ko ni hindi kalis ng akong daya. Daya, bayan na lang ng tipan. Kami buko para kayo at para sa belang tao. Ba't kanita di patawa na rin kasalanan? Dapat na hindi bilang kagalakan ka namin. Pasyak tayo po yung misteryo sa pangkaya. Amen.
Hingga payapan na laman mo kayo, hingga payapan babiyan mo kayo. Kaya mo sa pabalik natin kayo ang kasalanan, nalalawan mo yung kasalpatayan ng kaya sa iglesia, at papayapan ay po bilugan at pangking kabuyan mo, hingga mabibigyan madali maggamang kinakalanan. Hingga payapan ng Ginoo, manatilisan kayo. Pagkipap, hingga alulutang, hingga payapan. Peace be with you. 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 Cordero ni Diyos, ang dalamong kasalanan ni Yato. Cordero ni Diyos, ang dalamong kasalanan ni Yato. Cordero ni Diyos, ang dalamong kasalanan ni Yato. Yung Cordero ni Diyos, ni Jesus, ang dalamong kasalanan ni Yato. Tuwan na rin mayawos, kingapunan na rin Cordero.
Ginoo, pasalamat kami para karating banal na misteryo, mamamat kay kami kaya yato, king metong ng laki ning tutupin. Itiyado mi kapagdatan ng Kristo Pilipi. Amen. Yan pong parokya balang biyernes sa din pong Station of the Cross. Yan na nabasa na biyernes nato. Ito kami ipansama. Yung sa kami ngayon yung police, yung radar, yung babong staff, babong sityo babong, hindi ipansama. Diba't may misa kayo po ba yun? Kaya po susunod na biyernes kayo pong dekta. At mabisa ko pumunta, 4:30 bakit sa MB Road yan. Mag-misa ka rin na 6 yung Quezon Visitas, Multi-Park Hospital ng RDT of Roads. Diba na po rin kayo susunod na biyernes, March 8, kaya di naman po ng Kenya. Makialit ako po yung Station of the Cross, saya na sa Pablo Media ni Ato, ay yung naganda namin pala, kaya ba po alas 6, inikita kayo ng bisitas, mag-isa tao po, pwede ko mag-isa kayo. Ang bahala. March Ang bahala. 8. Kaya Biyernes Santo, nandito kami pong parokyal level na istasyon. Kanina gawa kami sa Dela, papunta sa Pambato. Last year naman sa Pambato, papunta Park, St. Joseph Chapel. Ngayon naman po, kung saan tayo isang ban sa Pambato kay Holy Cross Parish, papunta po kay Target, papanikyan ako. Diba? So, masabi kanina, doon papanikyan ako, huwag ka mapagalataan. Kapag padulang-dulang ka na kanina, minasta na kayo sa Pambato. Ako manitagaw, padulang-dulang na ako. Minasta na kanina, mapagalataan na. So, this is really ang takong Biyernes Santo. And then there will be other activities kaya ko na mo po. Etang titip na nagkatang palaspas, isa kayo palaspas. Ako ba po nagkatang Holy Week celebration ako. Hindi na akong apostol, palibat kayo. Hindi na akong apile. Hindi na. Kulang lapak. Kulang lapak na. Okay. Kulang na pamasahe. Kulang na kabilangan. Opo, kabilangan. Hindi mo naman kulang pamisit. Kulang kapagpasensyo. Kulang na kabilangan. Okay, so, ako maswero ko na tindahan mo kayo. Makapila no rin anak kayo. Diba't tutong no rin anak na sisikrot ka na namo. Diba't sinimala kayo ni Mega Sunday School na kayo. Tapos ang po ito. Kaya sa akin anak, makahirap lang kayo karela cellphone. Ako ka rin ang pamilungan na rin na magkilala. They are becoming upset. Hindi present lang. Sana po ay sa sana masyado rin ang pekwan. Basta parang nabanda ng simbahan, kaya besa ni Lola, tungi na kayo kasama, marami, hanggang patanda ko na asa na yan. Kaya mag-abroad na pangalita, kung tinakaragulan na, ba't ko na nagkakaroon na niya? Sana na rin ang pakayatsu, kikiratahan, pamilya, kiratahan, kasartan na yan. Ulit kailangan tayo kami. Hindi naman para sila kailangan. Petisyonada mo ng Diyos, petisyonada mo ng kaya pamilya at kaluguran, ilagot pa, morena, manipan ng Espiritu. Buat ang pasangin ng nadala ng tao. Pagkita ang tiyog, ipalang ngayon. At pilihan ka na maging malapit kaya na tao, tignan laguran tao, at maging malapit ng Diyos kaya tao, kaya sa pagdalan. In misa, bidaw din.